Welcome back dito sa ating channel mga katropa. Mga katropa, tara magkwentuhan habang binabaybay natin itong kahabaan ng SLEX na traffic. So kahapon o ay nung Sabado ata yung mga katropa, meron dito isang malaking aksidente. Talagang nagdulot ng napakatinding traffic mga katropa nung bumagsak yung ikinakasan nilang skyway, yung bakal, kumbaga. Anyway mga katropa, hindi naman yun ang ating pag-uusapan. So ating kwentuhan ngayon ay yung based in my experience sa akin habang ako ay simula na nagmotor mga katropa. Magbibigay lang ako ng konting tayo sa mga katropa natin na talagang nagmumotor. Yun, kasi alam nyo mga katropa, puro na ako bali sa katawan. Itong dalawang braso ko ay nagkaroon ako ng isang matinding injury. Nagkaroon ako ng fracture. Kaliwat kanan to mga katropa. Dahil sa wala kulang ako doon sa disiplina kung paano gumamit ng motor, yun, natamo kong ganun. So, magbibigay lang ako ng payo. So, kailangan talaga itapuso natin ang mga bagay-bagay, lalo na pag tayo ay bumabiyahe, nakasakay sa single na motor. Diba? So, mga katropa, akin lamang, sana ay maging safe tayo lagi. Ride safe, kumbaga. Diba? Yun. So, alam nyo mga katropa, yung unang umutot talaga ay Wave 100. Noon, yun, yun ako unang nagkaroon ng matinding aksidente. Nagsiyak pinabali itong kanan ko. Ito, dalawa ang bali, sa puno at sa dulo. Ayun mga katropa, dahil sa ako nun ay nakainom, wala sa sarili, basta lang ako patakbo. So, iwasan natin ang magmaneho ng nakainom talaga. Talagang hindi talaga maganda mga katropa. Pero ako, tuloy pa rin ako, ganun pa rin. Kahit na nagkaroon na ako ng isang matinding injury, eh nagmumotor pa rin ako nang nakainom. Pero iba na ngayon mga katropa, di ba? Tapos alam nyo mga katropa, nasundan pa yun. Napanggana naman ako ulit. Ilang beses, talagang ganun. May time naman na may accident naman na ako na hindi ako nakainom, pero sadyang matulin ang aking takbo noon at yung sinusundan ko ay bigla naman nag full brake. So ako, kahit na nag full brake ako, hindi naman hihinto yung motor natin. Kaya ayun, salpok pa rin. So ito ang payo ko mga katropa, napakasakay tumatiyang lang sa motor. Pati pamilya mo, damay. Hindi lang pamilya, pati bulsa. Diba? Mga katropa, pag tayo ay nakamotor, kailangan nakapokus tayo. Yung ating mga isipan ay nakaset lamang sa kalsada kung saan tayo pupunta. At siyempre, lawakan ninyo ang inyong paningin. Maging alerto harap-likod, lalong-lalo na sa harap-likod. Yun. Tapos mga katropa, tayo ay meron pang ibang problema. Tapos sa motor, iwan na lang sa ating mga tahanan dahil mga iniisip. Kailangan natin mag-ingat habang tayo ay nakamotor dahil hindi biro mga katropa. Yun. Alam niyo mga katropa, ito yung kailangan talaga
alam natin yung limitasyon natin sa pagbumotor. Maliban na lang kung iaangat nyo na ninyo yung kanyang abilidad o skill sa paggamit ng motor. Tulad ng mga nangangarera, ang mga nangangarera, mga katropa, ay nasa racetrack talaga. Wala dito sa highway, yung public highway. No? Yun, saka mga katropa, iwasan natin yung makipagdikdikan sa kapwa natin rider. Diba, minsan gano'n pagka meron kayong nakasabay na malakas at malakas yung motor ninyo, iniisip nyo, karera na to. Huwag gano'n mga katropa. Maling ano yun. Pananaw, kumbaga. Napakamaling pananaw nun. Oo, diba? Lang natin yung ating mga pamilya na naghihintay sa mga tahanan natin, diba? Yun lang mga katrol. Saka alamin natin yung limitasyon ng motor, yung kakayahan ng motor at yung kakayahan ninyo. Kailangan pag-isahin nyo yun mga katropa. Kailangan magkumbay yung dalawang yun. Kaya lang mga katrop, i-ride lang. Pagka nag-overspeeding tayo sa motor natin at nalampasan na ng motor yung kanyang limitasyon, kaya ang limitasyon ninyo kaya, diba? Kasi ang bawat motor mga katropa, meron yan silang hangganan. May mga limitasyon. Halimbawa na lang yung overspeed ka. So yung makina mo, kaya kanyang dalhin sa speed hanggang bilis, diba? Pero yung mga gulong nun, kaya niyang yung speed na yung halimbawa 150. Pero yung preno nun at yung gulong, hindi na kaya yung ganun bilis. Dalhin ka niya. Hindi kahit sa mga itong big bike, kahit na tumakbo ka 200, kaya ka niya pang dalhin dahil mataas ang limitasyon ng malaki gulong so hindi sinasabing safe ka dahil sa malaki gulong may limitasyon din ang lahat ng big bike man yan, ano man yan, diba? So ang gawin natin mga katropa ay combine natin yung limitasyon ng motor at limitasyon ninyo. Kumbaga ay lang, chill ride. Iwasan na natin yung makapag-karera pa tayo o mag-stop pa. Isipin na natin merong pamilyang naghihintay sa atin. Nag-aabang na makauwi tayo ng discount, diba? Mga katrop, mahalin na lang natin ang ating pamilya, pamilya. Ganito natin, kasi alam nyo, barang mga katrop, pag-oras na tayo ay hindi lang naman katawan ninyo ang kailangan pagalingin. Pati din naman yung motor, sayang din naman, diba? Masisira ang gastos din yun. Yun, mga katrop. Kasi ako, kumita na yung pakarga ko ng makina, hindi magad. Tapos, pag nasobra sa power, talagang susubok mo yung power niya. Tatakbo tayo napakabilis. Tapos, doon napapasok yung maaari tayong ma-accidente dahil overpowered natin yung motor natin. Yun. Ewan ko lang kung meron tayong nagkaintindihan ba tayo dito mga katropa. Kasi wala, kwentuhan lang naman tayo Saka payo-payo lang din naman konti. Narinig nyo ako mga katropa. Malinaw itong boses natin dito sa camera. Ayan. Kasi ako ay papunta na LTO
Las Piñas. Pagkatapos ko doon, ito yung Muntinlupa ko. Bale, nauna na ako dito sa Las Piñas kasi drop by lang ako sa Muntinlupa. Mag-i-standby ako doon. Kaya inuna ko na itong sinaglit ko na itong Las Piñas. Pero anyway, nandito pa ako sa Alabang. Diba? Napakasarap kaya ng children niya. Yan. Maraming salamat sa inyo sa inyong pakikinig mga katropa. Basta ingat po tayo lagi. Kahit ano pang dala natin yung motor, mapag-big bike man o yung maliit lang. Pag-ingatan ninyo ang inyong mga sarili, tayo laging mag-ingat. Ayun mga katropa, kung nagustuhan ninyo itong video natin, hindi sanang kalimutan na magsuportahan. Like, share, at subscribe na rin ninyo mga katropa. Ito nga pala, Born to be Ka.